beautiful city of Singapore. Ayun, no? Merong inasal dito. Mang inasal. Pang laki. Lalo. Yung swerte. Ito kalamansi. Pwede na. Bulalo, talagang bulang-bulang. Ayun. Ayun, para ma-video ko yan kung paano ka mag-pray. Sige, si Ruben. Yan! Kain kami sa Orchard. Bulalo tayo sa Inasal. Bulalo. Bulalo, yung Mang Inasal ng Singapore. Pang Lucky Plaza lang kami. Sila naka-ballroom sila eh. Naka-ballroom sila yung ballroom. Dapat sana sa sa Port Canning. Ganda raw sa Port Canning. Next time doon tayo. Kain kami. Hindi dyan. Doon ang Mang Inasal. Mang Inasal ng Singapore. Oh, ang bango Aamoy ko ng lutong Filipino. Ayan, inasal. Inasal pa rin dito. Ayan, Mang Inasal. Mang Inasal. Yun. Magbulalo tayo dyan. Ayun, Mang Inasal. Ayun, merong inasal dito. Mang Inasal. Ayun, mukhang may litso, no? Bulalo ba tayo, bulalo? Ayun, sarap. Sige, kayo nang bahala. Inasal ng Singapore. Atsara. Inasal chicken ba yan? Inasal chicken. Tapos meron tayo Bangos at dapo-dapo. At ang special na bulalo. Meron pang chapsu. Kaya lang ako pagdating nyo, may ilan ako saka meron pang darating na halo-halo. Yun. Pang bulalo. yung swerte. Ito kalamansi. Pwede na. Yun ang bulalo, talagang bulang-bulang. Ayun, para ma-video kaya kung paano ka mag-pray. Sige, si Ruben. Ayun, ang daming pagkain. So sad to say na hindi pa ready yung Christmas sa Orchard. Ayan, uy. Hanggang dumating yung Oy, bulalo soup. Ay, bulalo. Sarap. Mang Inasal of Singapore, bulalo. lapit mo to.
Chicken. Ito yung karamihan ng kakain doon, yung mga Bangos dumagan ka, chicken. abroad, yung mga sinusa. Pinoy na Pinoy. Wala sa bangus ay ang tiyan. Kumbinsiya. Oh, bangus. Kinamay natin. Bangus. Shopping na naman, oh. Shopping na naman. Ano ba yung pasalubong ba yan? Pasalubong? Pasalubong na naman. Kaya nagdala ng plastic yan. Shopping na naman po mga ito. Nako, tatambak lang sa bahay. Haanihin yan. Ito. 5 for 10. Leche. Hoy! Oh, siya uwi. Hoy! Lapit ng Pasko is Christmas, but haven't started with a light. No light yet. Natin ngayon. Ngayon tayo. Kakape. Coffee. Durian. Durian. Laking durian, oh. Ayan, oh. The biggest durian. Ayan, oh. Durian. Okay, oh. Ha? Pink durian. Oh, pink lang kita. Okay, sana tayo shopping.
Shopping sa Ion. Shopping Cafe. Sumusunod lang tayo kay... Yeah, where are we going now? Saan tayo ngayon, senyoran? Mga senyora looking for coffee. Ano? Saan tayo? Saan na? Saan na tayo? Saan na? Green tea? Where are we going now? You're lost. Yep. Green tea. Ah. Green tea. Ayoko ng green tea. Gusto ko green tea. Hindi na namin hinahanap. Starbucks. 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 Saan? Where? Ganda ng lugar na to. Yes. Starbucks. Ganda ng mo nila dito. Where? Okay. Keep it. Kaya naman mag-coffee sa Ion. Coffee. Busog. Tea ka lang. Tea. Gandang lugar, ah. Nice place. Mission. Food opera. Let's drink coffee. Gusto kong bumili dito. Dito ako bibili. Yan. Sa Kikike. Nasa underwater. Yan yung ano niya. Underwater.
Boxing.